Kasama pa rin natin si Sir Victor Corales at uh, umikot na tayo dito sa farm at nakarating na tayo dito sa taas. At andito na tayo sa kabanal-banalang puso. puso. ni Jesus. Ito po yan. So dito sa taas, napakaganda. Uh, tanaw mo yung buong Batangas, no sir? No? Yes, yes sir. Uh, sir, gusto kong ano, uh, malaman naman yung kwento paano tayo nakarating sa ganitong Uh, ano mo uh, advocacy ba to or panahata? mission. mission oh, yes yan. yes uh, uh, sa so body ako ay lumaking napakahirap mm -hmm. no uh, ang aking magulang ang aking tatay nung bata kami ang tatay ko ay behero hindi na naman ano na, nung ako ay uh, limang taon nagtitinda kami ng Eskindi ng aking kapatid si Adonis mm -hmm ang no namang malaki na laki na ako grade 6 ang tatay tumigil na nagtanim naman dito ng mga ampalya mga patani mm. at ang nanay ko naman ay kasakasama ng aking mag ama ng pangungumpay nag-aalaga kami ng baka mm. nung ako ay makagraduate ng high school ang sa, dapat sana natitigil na ako mag-aral dahil wala na naman talaga kami pampaaral so mm -hmm. sinabi ng nanay ko na huwag kang titigil magtitinda ako ng isda So, nagtitinda kami ng isda doon sa nilikuan natin kanina, mm. yun sa Tawikarsata. Mm. Mm -hmm. Mula doon, hanggang doon sa sunod na barangay, sunong namin ng nanay ko 50 to 60 kilos na isda every day. wow Gumigising so, kami ng nanay ko ng 4 o'clock morning, magkasama kami, pupunta kami ng lemery, bibili mm. ng isda. Doon kayo bibili? Bibili kami ng isda, tapos wala pa naman jeep dati dito masyado noon, dalawa pa lang ang jeep noon. lalakad namin mula doon sa tabindagat halos na yon mm -hmm. hanggang dito. Available na po ang Agribusiness Merch sa Shopee. Ang link na sa si description box. Lagi kong hinakausap ang Diyos na, uh, noong bata pa ako, hinakausap ko lagi siya na, Diyos ko, tulungan naman niyo pong mabago ang buhay namin dahil lang, alam niyo yung napakahirap talaga ng buhay talaga, sir. Eh. Mahirap talaga. Sobrang hirap. Tapos uh, di awa ng Diyos nakatapos tayo ng kolehiyo. Nag-asawa ko yung nag nagpakasal uh, kami mag-asawa. Mm. Nung sumakay ako ng barko, unang sakay ko nagkasakit ako agad. Dalawang baga ko butas. unang mm. sa Unang sakay dahil nang sobrang hirap talaga eh sa Pujay na kami malapit sa Dubai yon. Mm. Bagong kumpanya, maliit na company. Mm -hmm. maliit ang company. So, walang aircon, napakainit. Tumik na lang yung storage shoot, nagkasakit ako. So, akala ko failure na ako noon, failure na. Ilan taong ka lang noon? Uh, 20 years old. 21, let's say 21 years old. Okay. 20, 21. Uh, hindi ko alam na akala ko failure na ako sa buhay. Hindi ko alam na ako pala yung magiging Pinakabatang kapitan sa buong mundo. Sa edad na 24, mm -hmm. uh, 24 years old, ako'y pinaupo sa office ng ilang linggo. Mm -hmm. Tapos sabi sa akin ng Grego na mayare, mayari, Victor, ikaw ay ipopromote namin kapitan. So nung una, eh, ako lagi akong sa Diyos lamang. Sa Diyos mm -hmm. lang ako nasandal. Mm -hmm. Walang tigil na pagdadasal. Hindi ako isang beses lang magdasal. Siguro sa isang araw, umaga, tanghali, hapon, madaling araw, lagi akong nagdadasal. Kasi yun lang naman nating sandigan na eh, yung pagdadasal. Uh, nung ako yung maging kapitan, 1999, kapag ako bumibiyahe, ang biyahe na yung Dubai. Ang Fujairah kasi binabanggit ko yung Dubai kasi malapit lang sa Fujairah yun, hindi kasi ilalang Fujairah. So Dubai, isang area lang kasi yun eh. Mm -hmm. uh, nakikita ko noon na, nagtatanong ko sarili ko, sabi ko, kami hirap na hirap mm -hmm. sa Pilipinas. Mm -hmm. Samantalang dito, napakasarap ng buhay. Baka ako, sa isip ko noon, baka ako mali ang Diyos na pigdadasal na namin. Baka ako, yung mga mus yung diadasal ng Muslim, ang tamang Diyos. Mm. Nung una na yon. Mm. So, gano'n nasa isip ko dahil sabi ko, naawa ko sa sarili ko at sa mga kababayan natin na nahihirapan. Mm. Ay, bakit sila'y mayaman? 2001 to 2003, 25 months straight. Bago ako matulog, mga 10 o'clock, hinahamon ko lagi si Jesus na, Jesus, kung talagang ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ay magpakita sa akin para maging matatag, maging firm ang aking pananalig. Mm. Noong uh, 2001 to 2003 na yon, noong 2001, 2001, 2003, nakabi, to, to, around some, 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 sometimes 2002, nakabiyahe kami ng South Atlantic Ocean, from Indian Ocean. Kasi ang aking biyahe, sir noon, para kami bagang... Uh, petrol station, petrol station sa gitna mm. ng dagat. Mm. Ang sinusuplayan ko mga fishing boat, mm. yung mga long liner na Japanese, uh, Russian, Spanish, Taiwanese, Chinese. Mm. Uh, yeah, yung mga 'yan nasa gitna ng dagat. Kapag nauubusan na sila ng ng, ng, ng diesel, mm. ng, uh. ng gasolina, pinupunta ako sila, sinusuplayan ko sila. So nung nung nangyari 'yon, sobrang lakas ng business. E, Naglagay sila ng panibagong barko, e, i naman ako sa South Atlantic Ocean. Mm. Nung nasa South Atlantic Ocean, bago kami doon. Bago ang company doon, bago wala pang connection doon. Nag dumating sa punto na nung maubos yung karagada namin, nag-reload kami. Pagka-load, wala nang kumuha. Mm. Nag-parutang-lutang uh, kami ng six months doon. Wala na kaming makain. Kasi six months ka sa dagat, wala makain. Ang aming serbading iniinom ay tubig ulan. Mm. Nung tumawag ako sa boss, ay walang paraan para mag mabigyan ka ng tubig sa kita ng karagatan. Ang sabi ng boss ko, Victor, uh, kapag uh, may umu umulan, habulin mo. Tumapat ka at sahudin mo ulan para yun ang inumin nyo. So, yun ang ininom namin. Yun ang, pag may ulan, start ang engine, punta sa tapat, sasahudin namin ng ulan. Ang problema, pagkain. Tubig, okay, may ulan. Hmm pagkain, nangangawil kami yung aming nahuling pusit kanto kalalaki. Okay. Ngayon, yung pusit sa ocean, kahit hmm. kahit pakuluan mo ng magdamagan o 12-6 hours, matigas. Makunat pa rin parang sinila sa dragon. <laughs> <laughs> Napakunat, <laughs> di ka? Napakakunat, di ba? No, sir, oh. So, nagdasal ako rin nagdasal sa Diyos. Nagdasal ako rin nagdasal na tulungan kami, tulungan. Isang umaga, mga, somewhere, uh, uh, mga 7.30 to 8, tinawagan ako ng aking third engineer. Mm. Sabi, sir, kayo ay pumunta sa bridge. Ayan, nung huwag nasa, na, na, nalapit sa atin, di ako yakat sa bridge. Pag uh, telescope ko, may nalapit sa amin kulay green. Mm. Kulay green. Uh, sabi ko sa aking second mate, i-plot mo, i-plot mo, bakit nasan ka tayo? Tama naman kami sa posisyon, GPS position. Hanggang sa dumikit sa amin yung green. Takbuhan kami sa deck. Tinignan namin yung kung ano yon, mm. yung pala balsa yung balsa yung pinagsabi mm. sa pisaping kawayan sa gitna ng karagatan mm. may mga seaweed or mga lumot ah, tapos sa ilalim tapos sa ilalim ay sobrang daming isda napakaraming isda yun ang kinu kinuha namin kinawil hinule tapos nung maubos kusas siya siyang umalis ngayon that was 2002 nung napag-isip-isip ko ngayon na ma-realize ko na sabi ko it's indeed a miracle of God dahil nang kung siya'y nakalutang, kung nakalutang, pareho kami nakalutang, kung saan pupunta yung Agos or Karen, oh. pareho lang ang distansya, hindi masya lalapit sa akin eh. Oh. Bakit Dubikit sa amin? So sabi ko, padala na yun, siguro ng Panginoong Diyos yun sa, ngay sa ngayon. Okay. Then, umuwi ako June 3, 2003, dito sa Pilipinas. Uh, hindi nagpakita sa akin si Jesus ng 25 months sa barko hindi mm -hmm. nagpakita. Mm -hmm. Sir, ma um, uh, interrupt lang kita saglit. Yung uh, experience na yan, kapitan ka na nun? Hindi kapitan, pa? yes. 1999 19, ka 19, na. 19, 19 okay. na ako nagkapitan okay. eh. Okay, okay, okay. Ay Eh, nasa 2001, 2002, 2002 tayo. Okay. Ang kontrato ko na yan, nag-straight ako ng 25 months, one contract. Okay. okay. Dahil gusto ko makaipon. Ngayon, sir, nung umuwi ako dito, June 3, 2003. Mm. June 11, doon na bago ang aking fate. June 11, midnight, po sa ako sa asawa ko. Mm. Nagising ako sa, parang may nakatutok na plus light sa dalawang mata ko. Mm. Sobrang liwanag, as in hindi ka makakatingin. Mm. Pagtingin ko ganyan, ay simpre, pagtulog naman tayo, patay ang ilaw, di ba, sir? Mm. Pagtingin ko ganyan, pagtingin ko, nakita ko yan si Jesus. Yan yung hitsura niyan. Nakaganyan sa akin, sir, buddy, mm. na nakatawas siya, mm. pero hindi labas ng ngipin. Na ito'y puro race. Puting-puti mm. siya, puting-puti. Mm. Puting-puti si Jesus. Puting-puting mm. ganyan. Nakatawa siya sa akin. Tapos ginising ko ang asawa ko. So, Sabi ko sa misko, honey, honey, si Jesus, si Jesus, nasa kwarto namin. Bigla namang nung pagising na misko, psss, biglas yung nawala. Mm. Nung ako nagbakasyon sa Ravadi noon, nakabuo ako ng aking pangatlong anak na si Gian Angelo mm. Corrales. Si Gian Angelo Corrales. so uli ako ng barko, ang mm. miski ko buntis. Mm. Nung ako nasa, malapit sa Maldives. Nagsisi, naglalayag kami doon sa kitna ng Indian Ocean mm. along Maldives and Sri Lankan. Mm. Okay, nagja Tumawag ang... Kasi ang communication namin noon ng misis ko, eh, mimiss ko lang niya ako sa satellite. Kasi okay. mahal ang uh, satellite call communication. Mm. Mm. Five, let, approximately 500 pesos per minute. Mm. So, napakamahal. mahal. So, nagmimiss ko lang siya pag emergency tapos natatawag rin ako. Sabi sa akin ng aking second mate, Sir, may miss call from Philippines. Ay, buntis ang misis ko. Takbo ako dahil mm. niliribus ako, baka ako ng anak na eh. Mm. Takbo ako noon. Sabi ng pag tawag sa misis ko, sabi ko, honey, bakit? Eh, hindi ko naman makausap dahil iyak ng iyak. Hmm. Akala ko ng anak. Sabi, tapos nung, in between his, sa pag-iyak niya, sinabi niya, daddy, nakita ko si Jesus. Nandito sa kwarto si Jesus. Sabi ko, bakit? Ang misis ko, kasi ang misis ko yung nagro-rosary bago matulog eh. Hmm. Nagro-rosary siya, nalaglag ang rosary niya sa gilid ng kama. Nakatulogan ang pag-rosary, hmm. to make the long story short nalaglag ang rosary sa sahig. Nung dadamputin niya ang rosary sa sahig, nakakita siya ng chinelas na, ng kapaan na ng kipit na malaki, mm. na kulay brown. Pagtingin niya, si Jesus ang may hawak na rosary. Mm. Iniabot sa kanya ni Jesus ang rosary. Tapos pagkaabot sa kanya ni Jesus, biglang nawala. Akala namin, mag-asawa, panaginip. Mm. Pero kaya namin napatunayan hindi panaginip. Bakit? Bilang isang OFW, ang pinuprotektahan natin ay ang ating mga naiiwang pamilya. Mm. Nagpalagay ako ng apat na lock sa main door. Apat na lock. Mm. Dahil sabi ko kung mapasok man tayo, alam, ang, ang San Luis namin napakatahimik, zero crime mm. kami sa San Luis. Pero mm. para din siya, Safety. mabawasan ang pag-aalala, mm. mm. apat ang lock ng aking master bedroom. Hindi yun basta-basta mabubuksan. Pero nung magpakita si Jesus, pag gising-gising ko, naka-full open ang, ang bedroom. Ibig sabihin, nandun talaga si Jesus. Hmm. Ano po? Again, nung nakasakay ako ng barko, sinabi sa akin ng kapitan namin dati dito na ibinibintay itong lupang ito. Hmm. Pero malaking halaga. Di, uh, uh, malapit itong, if I'm not mistaken, 11.6 hectare to eh. Hmm. Ah, sorry, 10.6, nearly 11. Hmm na sabi ganitong halaga. Ang ginawa ko, sabi ko sa, hindi ko sinasabi sa miss ko dahil napakahirap magintay sa tatlong taon. Mm. Napakahirap magintay. Ang ginawa ko, sabi ko, kinuwenta ko, sabi ko kung magtatatlong taon ako, kaya ko mabili yung lupa pinangungumpayan ko. Yung pinangunguhanan ng damo ng pakain sa baka, mm. ito nga. Dito ko dati nag... Dito ko nangungumpay, nangungumpay, eh. nangungumpay Ang na. namin, dyan ho eh, ng magulang ko. Okay. So, babana, ituturo ko mamaya. So, nag-straight ako ng uh, 31 months straight. Hinipong ko sweldo ay sa mga kawapo ko W ang sikreto ko pala, ganito ha, baka magkakaroon kayo ng pattern. Noong panahon na yon, maganda-ganda ng sweldo ko. Okay. Pero para masigurado ko na may savings ako, mm. ang ginagawa kong technique, $1, $100, $100 per week sa si mis ko. Tuwing lunes, withdraw $100. Lamang. Hindi pwedeng magto $200 tapos sa next week, no? sabi ko 100 dollar tapos kung maubos yan o hindi basta next Monday we do rin 100 dollar so meron siyang gastos na 400 dollar the time mm -hmm. so alam ko kung ang sweldo ko ay 4,500 dollar meron akong 42, for 1 for 1 for 1 ang nakatago alam ko na yun so mga kapwa ko FW baka pwede nyo gawin na meron kayong naka-allotted na gastusin para may kwenta kayong savings. Mm -hmm. Yun ang naging sikreto ko dati. Mm -hmm. Na naman ang mga anak yung maliliit pa kaya nagawa ngayon. Hindi na pwede yung oh, malalaki na. Mm -hmm. Ngayon, nung ako'y malapit na kumuela nung sa September around Mar uh, January or March January February March hmm. nagkasakit ang nanay ko malaki ang nagastos namin sobrang laki ng nagastos although apat kaming kapitan apat kaming sima na magkakapatid ako pa lang naman ang kapitan ba, bago ko gumising 'yung aking mga kapatid hmm. ang um, marami rami kasi hindi naman agad kami nakadirekta sa St. Luke's dito dito lang sa mga hospital dito sa amin hindi makita kita ang sakit mm. so nung mauubos ng pera namin kakunti na ng pera nag nagwa na kami na St. Luke's na doon naman nakita ang, ang aking nanay na may TV sa buto so pinalta ng spinal cord ng nanay ko ng baka ng metal mm. so nagastos na ang pera ko malaking pera ang nagastos ko mm. wala na akong pambili ng lupa na to okay pag-uwi ko ng 2006 after 31 man sa barko ulit. Sir, ang aking kontrata mm. ay 12 months lang, pero 25 months ang kontrata ko. 31, hindi po ako umuwi. Dahil gusto ko umangat ang buhay namin eh. Gusto kong umangat eh. Mm. Pag uwi ko, pag uh, sa, sabi ng pag uwi ko din sa Pilipinas, tumawag yung may-ari, nasa Amerika. Mm. 13 sila magkakapa sa Amerika. Sabi, Kapitan Victor, bibilhin mo pa gayon lupa ko? Sabi ko, Sir, hindi ko na po mabibili ang lupa nyo. Mm. Abay, bakit? Sabi, na gastos na ho ng nanay kong ang pera kung pambili ng lupa nyo. Eh, hmm. magkano ang naiwan mo sa yung pera? Sinabi ko sa kanya, ganun lang po ang naiwan sa akin, eh. na lang halaga. Hindi lang ako magbabanggit ng, mamaya sabihin ko lang sa inyo, sir. <laughs> Sasabihin ni Sir Victor ng off-cam. Oo, <laughs> so, nahihiya akong eh. Oh. Di ganito na lang. Sabi niya, sige, next week uuwi ako, bayaran mo ako. sa na ng lupa ako kasi hindi na naman kami umuwi ng Pilipinas. Hmm. So, In short, parang pinautang niya. Hindi, binayaran ko ng kung anong amount meron ako. Yun na yun? yun na yun. Tapos na yun doon. Wow. Apo, tapos na yun doon. Binayaran ko ng ganung halaga. So, Merkulis ko binayaran, Biyernes, maraming pumupunta sa aking, may, may pumunta sa aking mga agent na kaibigan din natin. Oo. Oh. Na may mga buyer ito. Oo. Oh. Ginawang 150% ng presyo. Oo. Oh. Dalawang araw, tutubo ako ng 6 na milyon. Oh. Para mabinta itong lumang ito. Oh. So, sabi ng misis ko sa akin, benta mo. Ibenta mo na. Dahil ang pangarap ko sa aking mga anak, doktor. Mm. Ibenta mo na dahil kaya natin pag-doktorin ang mga anak sa sa yung tumigil ka, tapos tumigil ka ng pagsiman. Mm. Ako naman, hindi ako makatulog. Dahil kinabukasan, magkakaroon ng final na tanong eh. Na confirmation. Confirm, mm. ko confirm. Hindi ako makatulog noon. Sabi ko, naisip ko talagang hindi talaga. Hindi ko talaga ibibenta. Hindi ko talaga ibibenta. Mm. Pagdating sa amin, mga matataas din tao pumunta sa amin eh. Na sabi pare, anong ano, nag, nag wana, final na. Sabi pare, final na. Humanap na lang kayo ng ibang lupa, hindi ko binibinta. <laughs> yan sabi ko. Hmm. hindi no, hindi hindi nga natuloy. Hanggang sa may mga lumapit sa atin, ito ang San Luis, marami dito poultry, ang puro poultry yan ng San Miguel. Hmm. Nilapitan ako na pwedeng lagyan ng poultry dahil mm da along the highway to eh, along hmm. the main road. Provincial road sir yung dinanan niyo eh. Hmm lagi talaga ng poultry, malaking kita, magandang kita pero parang hindi ako sa pera. Para talagang si, si Jesus talagang sa akin, ano, yun ang gusto ko. At uh, that was 2006. Uh, ngayon nung uh, 2011, uh, 2010, at uh, 2012, mm. uh, ako yung sa ng training center dito, hindi natuloy. May nakilala ako matanda na ang pangalan niya, ti Baby, sabi niya eh, first time kong makita. Mm hindi niya ako kilala, hindi taga hindi taga dito sa amin. Mm. Eh, wala alam na may property ako, sabi sa mukha ko, ganyan nako Ikaw na bata ka, pagdating ng araw, may itatayo kang bato sa lupa mo. Lahat ng hihipo na may karamdaman, gagaling. Lahat ng i-exam papasa. Lahat ng may problema, masosolbong ang problema. Siyempre ako'y bat, inon ako noon iwala sa focus yung mga ganon. Mm. Panahon ay na yung focus ako sa pagpapaunlad ng buhay noon. Mm hindi ko naisip na may lupa akong ganito eh. Hindi ko naman ito naiisip noon eh. Itong lupa na ito na may bundok akong ganito, hindi ko naisip. Tuloy lang aking pagsasakay. Pag uh, sakay ng seaman, mm. uh, sa barko at pagtitraining pag uwi, pag-aaral pag uwi. To, para, um, what we call this, to equip myself mm. uh, full of knowledge sa aking, bilang, sa aking profesyon. Mm. Tapos sinabi, nagkasa, nagkasakit ako sa, uh, dito sa kidney, mm. bukol. Mm sabi ng medical center, hindi na daw ako pwede sumakay hanggang hindi ina-opera. Nilapitan ko ngayon yung si yung matanda. Sabi sa akin, eh, wala yung mga medical na yan. Pumunta ka sa ibabaw ng bundok mo, pagputok ng araw, wala sa isang umaga, hilingin mo sa kanya at hindi ka na kailanman ma-operahan. So kaming mag-asawa ba dito? Gubat ito doon. Gubat na gubat ito. Yung mm -hmm. sa Jesus na yan, yan pinakatuktok eh. Hindi kami nagdasal na pagalingin pagalingin ako yeah. at that was uh, 11 years ago hanggang ngayon awa ng Diyos okay naman ako itong 2015 2015 sabi ko sa misis ko kailangan na nating ating ipagawa ni si Jesus mm -hmm. sabi ng misis ko e, gusto ko rin ipat in, plano pa ito 2003 ng pagpapakita sabi ko San, paano ipapagawa e, wala tayong pera So sumabay ako ng barko sometimes sometimes uh, I, I think I think June 11 or uh, June 11 or June 21 2015. Mm. Sumabay so, ako ng barko. Dasal ako ng dasal sa Panginoon Dios. Sabi ko Dios ko. Gusto ko ipatayo pero wala na akong pera. Mm. Dahil ako ang akin nung anak ay nag-aari dalawang piloto eh. Mm. So lahat ng pera ko doon lang napupunta. October uh, October uh, third week of October nakatanggap ako ng telepon call mula sa aming crewing manager. Mm. Sabi sa akin ni Kapitan Victor, yung isang kapitan natin sa West Africa, sa Nigeria, ay gusto kong umuwi kasi yung nanay niya may sakit, gusto mag-alaga. Mm. Baka naman pwede na ikaw ay pumunta doon. Kasi 2011 pa ako pinapunta doon, ayaw ko dahil nga ng piracy. Mm. Napakataas ang threat doon eh, dahil mm. sa piracy. Mm. Sabi ko, pag-iisipan ko po, alas 5 na nga hapon tumawag yon. Pagpatak ng alas 8 ng gabi, kinuha ko kayong Bible. Lagi ko ako may Bible, sir buddy. Laging ko kasama ang Bible ko yan. Mm. Hindi na agwat sa akin ang Bible ko. Pag uh, ako'y nakapikit, ginanyan ko ang Bible. Tapos itong kamay ko ito ganito, iniikot e, ko sa Bible kung Santo Miguel mm. Tapos tinignan ko. Nakita ko nun yung Proverbs 16 verse 3. Commit all the things you do to God mm. and your plans will succeed. Mm. So, tinawagan ko telepono. Hindi na po kailangan mag-isip. Hindi na kailangan kuan Okay na Ay, po ako sa Nigeria. Pagpunta ko ng uh, Nigeria, dapat ay ako uh, end of October pupunta doon. Yung papalit sa akin kapatid ko din kapitan. Hindi siya pinapunta ng hindi pinapasok ng port kasi may bagong batas ang UAE na kailangan magkaroon ng residence visa. Mm. So na hold ako. sa ko, akala ko hindi na ako matutuloy. Mm. Nga sa maayos, to make the long story short, nakasakay ako ng Nigeria, November 11. Pagsampa ko ng barko, nakasalubong sa akin si Kapitan. Yung date, I'm not, eh, kasi hindi ko natanda nung October 30, October 28. Pagsakay ko ng barko, nakasalubong si Kapitan. Sabi, Captain Victor, bakit ngayon ka lang sumakay? Sabi ko, ang akin nung kapatid, eh, nagka-problema sa immigration, eh, sa residence visa. Hmm. Sabi sa akin, Al alam mo ba problema? Nung October 28 nga yata, o 30, eh, na nalimutan ko lang ang date. Nang oras ng pagsakay mo, nasilabang Indian room. Halos patay kami lahat. Hindi na patay. Pinakita pa sa akin na yung mga usok. Sabi ko, ang Panginoon Diyos lang yung sa akin. November 11, ako sumapatay ko. Okay, nandoon. ng oras na yon. Unang araw ay malaking problema. Kaya sasagot pa sa akin. Yun na pala ang umpisa ng pagsubok sa akin sa Panginoon Diyos. February 4, 2016. February 4, 2016. Kami naglalayag sa laot ng Nigeria, sa Agbami oil field. Hinabol kami ng pirata. Alas onsi ng umaga mm. hanggang alas 11.56, 11, 1100 to 11.56 hours. Mm. Uh, tinawag ko si Jesus, dasal ako ng dasal kasi na, nasa, nasa, nandito eh, nahabol sa amin ganyan. Malapit kami abutan, dasal ako ng dasal. Biglang bumalik ang pirata. Mm. Yung third mate ko, nagkasakit, umuwi ka sabi ko, umuwi malakas yung pala nagkaroon ng problema, naggamot na siya. Yung kanyang buong pamilya, babalikan ko ito ha, dahil ito'y karugtong lang dito, may babalikan ko yung pagkapakita ng pirata kasi may sunod pa po doon eh. eh. Para lang mabuo yung kwento, bakit bumalik ang pirata? Mm. Yung aking termine, nagpapagamot sa albularyo dito sa uh, Batangas. Sabi nang nung mapagaling siya, sabi niyang kanyang pamilya, yun ang kapitan nito, si Captain Victor magpapatayo daw po ng statue. Yung gapo ay totoo. Kasi maraming nagdududa kung kaya natin magtayo eh. Mm. hindi, nila, hindi sila niniwala ng marami. Mm. Sabi, isulat mo nga ang pangalan, ng pangalan ng kapitan mo. Di pa Victor Corrales. Pagtingin tingin ang albulari, baligta daw ang albulari. Eh. Hindi. Sabi niya, ah, hindi kayo yung uh, kapitan mo. May sobrang liwanag ng mukha niya, mukha ni Jesus. Mukha ni Jesus, sobrang liwanag. Sabi, tapos pumikit daw, sabi daw, eh, napirata kayo, ano? Sabi daw, eh, oh, tapos sabi, bumalik ang pirata, o. Oh. Bumalik ang pirata, no. Sabi naman ng third mate ko, Opo, bait po niyo alam? Nakikita daw niya. Tapos sabi, ano sabi ni kapitan nung bumalik ang pirata? Sabi, sabi ho ni kapitan, nasira ang makina. Sabi, hindi. Ang inyong barko, dahil sa sobrang higpit ng pagdadasal ni kapitan, naging ipu-ipu-ipu sa gitna ng dagat. Kaya bumalik ang pirata. Pinutol ko doon. Duting tayo sa pirata. That was February 4, 2016. Mm -hmm. February 6, 2016, 0121 hours, alauna 21 ng madaling araw, nasa channeling kami ng Lagos, binangga ang barko ko ng malaking barko. Dapat pala nadala ko yung picture. Binangga ang barko ko ng malaking barko. Uh, ang mga tao sa bridge, sa aking bridge, nagpapanik hmm. at nagiiyakan dahil talagang kitang kita namin na babanggayin kami. Sigawan sila, sigawan. Ako naman ay time na nagdasal ng gusto. Muli, muli, nagpakita sa akin si Jesus, nakatawa sa bridge. Two seconds before the impact, mm. mga approximately two seconds before the impact, biglas siyang nagpakita sa akin na nakatawa. So, naging very, very calm ako. Kalma ako. Nabangga ang barko. Tinik, tinik ko ang kuman sa, sa piloto. Kinuha ko ang kuman. Ako ang nagdak sa uh, port. Pero, yung wasak yung barko, yung tagiliran. Mm. Fully loaded ako, 98%. Puno ng tangke ng Jet A1, yung fuel ng aeroplano. Yun ang kargada ng barko po namin eh. Mm. Jet A1 ang tawag doon na uh, uh, gasolina ng aeroplano. Ngayon ako, after, kinabukasan, dumating ang mga insurance at mga may-ari. Mm. Nung may-inspection, sabi sa akin ng may-ari, Victor, you are really a son of God or a brother of Jesus. Something like that sabi niya. Dahil sabi niya, isipin mo, butas yung barko mo. Mm -hmm. Walang naglilik na oil. Kaya lahat ng lahat ng lawyers, lahat ng inspector sa oras na yon ay talaga namamangha. Ay butas, halimbawa, isang container, butas. Bakit ang oil hindi lumalabas? Hmm. May sabi ko sa kanya, ang Panginoon Jos ay nagpakita sa akin that was the miracle of God. Sinabi, sinabihan ko sila. nagluluhuan nagluluhan nga sila noon eh. Hmm. Nung mabangga kami, ako yung umiiyak noon. Kasi ang alam ko noon ay patay na ako sabi ko sa aking sarili, nung ako sa opisina, kapag hinawakan ko ang satellite at tumagos ang aking kamay sa satellite, kaluluwa ko lang ang natawag, hindi ako si Victor. Mm. Ay naiisip ako dahil ang aking mga anak ay kaliliitan pa, ang mm. aking bata. Ay nung mahawakan ko ang satellite na normal, natawag ko ang boss na nabangga ang barko namin, nakakuan na ako pero ako yung naiyak doon. Ako sir, isal isang linggong iyak ng iyak dahil kung ako okay, namatay, ang aking mga anak ay kaliliit pa. Kapag kami nasa Nigeria, sir, buddy, meron kami tiyatawag na hazard pay. Mm -hmm. Meaning to say, meron kami 50% na additional, additional. salary. Mm -hmm. Yung, kunwari, ang salary ko ay, kunwari, ang salary ko ay 10,000 dollar. Mm. -hmm. Uh, mayroon, may 50% sa basic, meron kami 50%. Inipon ko nang inipon nyo ng 50% na yun, hanggang sa nakaipon ako ng malaki-laki, mm -hmm napapag ko kay Jesus pero kulang pa rin. Mm. Kulang pa rin kaya masaya kami pag napunta sa Africa dahil may sasad pa yun ang natin kay Jesus. Nung umuwi ako, December 15, 2016, sinabi ko sa minis ko, Honey, mula sa airport, ipapatayon natin si Jesus. Ngayon, ipapatayon natin si Jesus. Sabi ng minis ko, eh, magkano ating pondo? Hindi mm. tulang ganito lang, naipon ganito. Sabi ng misis ko, hindi kaya. Paano mo babakbakin ang bundok na ito? Lalagyan ng kalsada. Paano, paano natin tatayo ng Jesus doon sa halaga na yan? Sa halagang yan. So, umuwi kami. Ang problema, pag uh, kahit anong gawin ko, pumipikit ako, nagluluto, nagwa, kahit anong ginagawa ko, pagpipikit ko, lagi kong nakikita ang mukha ni Jesus. Laging papakita sa akin si Jesus, laging mukha niya nakikita ko. Ang green light ng misis ko yung nakuha ko, December 26, 2016. Mm -hmm. Ang Batangas nun ay dinat nga ng super typhoon na hindi naman namin alam. Mm -hmm. Kasi hindi naman ako nag-facebook, hindi ako nandun TV. Mm -hmm. Ang kasi kaming mga seaman, ay ko lang yung iba ako pag umuwi dito. Pag ako nasa dito sa Pilipinas, talagang whole time sa pamilya lang. Dahil ako yung kumabakasyon po yung months lang. Mm -hmm. Hindi ako nandun ng TV, hindi ako nandun ng mga Facebook, Facebook na yun. Nagising kami ng alas 7 ng umaga, uh, December 26, kung tama ang pagkakatanda ko sa date, na sobrang lakas ng hangin at ulan. Tumawag ang mihis ko sa landline ng biyanan ko. Pero bagamat magkatabi kami, hindi ka pwedeng lumabas sa lakas. Sabi ng Misko ko, Tatay, anong nangyari? Sabi ng biyanan ko. Hindi kayo alam na ngayon, super typhoon. Ang Mabini at Tingloy, halos na nawabasak ng mga bahay doon. So ang ginawa ko, Sir Buddy, lumabas ako. Hindi ko alam ito kung ba't ko ginawa parang hindi na ako ito eh, parang hindi na ako mm. ito. Lumabas ako, tapos sa terrace namin, medyo umupo ako ganyan sayo akin, ganyan. Sabi-sabi ko sa miss ko, Honey, tingnan mo ang power ng kabanal-banal ang puso ni Jesus na gusto kong ipatayo. Mm. Sabi ko sa Bagyo eh, kabanal-banal ang puso ni Jesus, patigilin mo ang lahat ng nakikita ko. Patigilin mo ang ulan at hangin at sa lahat ng nakikita ko. Habang kinakaway ko sir yung, yung aking kamay, tigil lahat. Ulan, hangin, pero pumunta ka sa side dito, ang pagkakahigpit ng lakas, ang side dito, pagpakahigpit ng lakas, pero lahat ng kinawayan ko, tigil. Ang misis ko tumakbo sa kwarto ng mga anak ko, sabi, ah, anak, anak, ang daddy nyo ay hindi tao. Ang daddy nyo santo. Tingnan ninyo, pinatigil ang bagyo sa harap ng bahay natin lahat. Pinatigil ko. Sabi ng misis ko nung mahimasmasan, nung makalm down, sige, daddy, ipagawa mo na si Jesus, God will provide. Napapatigil mo ang bagyo. Nagpapakita sa'yo si Jesus. Sige, ipagawa na si Jesus. Uh, nung pumayag ang misis ko, mm. nakipag-coordinate kami sa pare mm. ng simbahan. Sabi ng pare, bakit ka magpapatayo? Mm. So, yung same story na gawin ko sa inyo, story ako sa kanya, mm. yung pagpapakita sa akin ni Jesus. So, pumunta kami ng uh, uh, January, 3. Mm. January 3 sa pare ano, 2017 di uh, approve, approve, pare. Pero sabi niya, magpapaalam ako kay Archbishop. Pumunta, ah, hindi pala January 3, uh, January 2 yata, January 2. Kasi January 3, nakipag-meeting kami sa Archbishop, sa Archbishop po eh. January 3, nakipag tinatawag kami sa Archbishop, sa dito sa Kalipa, sa ng Archbishop Arguelles, Ramon Arguelles, ano mm -hmm. So, pinak pinakwento sa akin, bakit ka magpapatayo ng Jesus na ganyan? Ikaw lang sa buong mundo ang magtatayo ng ganyan na hindi konektado simbahan. Tapos mm -hmm. sabi, siman ka pa. Kinuwento ko yung lahat ng kwento ko. Tapos sinabi niya, inapurog niya. Tapos kinuha niya yung papel. Nung marinig niya, sabi niya, Kap, naniniwala ako sa iyo na nagpapakita sa iyo si Jesus. Tapos kumuha ng typewriting, drawing mm -hmm. niya. Mm -hmm. Ito, lalagyan ito ng mga, sabi niya, ito lalagyan ng mga Mary. Sabi kay Father Sam Titular, ilalagay mo itong si Our Lady of Fatima dito. Tapos nung makita ko yung drawing, sige Father uh, Archbishop, iyon hong entrada namin doon eh. Ginawa ko 2006. Hmm. Tapos nagmisa siya dito January 6. Hmm. Nakita niya, oo nga yung drawing niya, yung iyon din. Yung iyon din. So, simula po noon, nag-start na ang construction ng Jesus hmm. na, na, na pagpapatayo kay Jesus. Marami pong, oh, Sir Buddy, marami pong miracle dito sa aming lugar na ito. Hmm. Uh, kung makakapunta kayo dito sa Sabado Tinggo, Linggo, maupo kayo dun sa ating inupuan. Makikita niyo yung mga kanser na gumaling, mm. mga taong pinaghimala ni Jesus dito. Mm. Kaya dito po ay napakaraming tao. At uh, tulad nga ng nang, nang maraming ipapakita. Ipakikita ko sa inyo mamaya yung mga photos mm. at videos sa cellphone mm. na nakuha na namin na nagpapakita dito si Jesus. May video ako na na nang pagpapakita si Jesus. Actually nung February nung February to nung mm. uh, January 5 mm. nung magmisa dito, napansin nga nila yung mukha ni Nazareno sa Puso ni Jesus. Mm. Kung makikita niyo sa Puso ni Jesus, nandoon ang mukha ni Nazareno. Aking serbading ni review mm. lahat ng videos at photos niya nung maitayo siya 2018. Mm -mm. Walang walang ganyan noon. Mm -mm. Noon lang nito lang taon na ito lumabas yung mukha niya dyan. Makikita naman ng mga viewers natin kahit i-check niya sa nasa YouTube naman, nasa nasa Facebook, nasa Google yung mga pic, napakaraming picture. Itingnan e, niyo, iba yung ngayon. Hmm. So nagtataka rin nga kami ano po. Uh, marami ditong mga kung ano tuloy sinabi ko dati, marami ditong mga miracle na nakikita. May kukuwento ko sir sa inyo sir buddy, na isang uh, dalawang mag-asawang matanda na mm -hmm. I think uh, it was nine, 91, uh, 91 years old. Mm -hmm. Doon sa ating kinala sa Divine Mercy kanina, mm -hmm. sa ating pinagkwentuhan doon. Mahal na araw yun, nakakayat sila dito. Pero kung lumakad ang mga dalawang matanda, mahina na mga, mga lulahin din. Mm -hmm. Pagbaba, sinabi niya sa amin na, Victor, umakit kami doon kay Jesus. Mm -hmm. Sabi namin, nanang, ay, eh, di, kita ho namin umakit kayo. Eh, sabi sa akin, eh, Aba hindi naman kami lakad eh. Kami nakasakay sa kabayo ng iyong mamang mula dito hanggang doon, pabalik, pabalik, paparot-pabalik. Pero hindi namin nakikita, walang nakakita sa amin. Pero maraming tao po dito uh, dahil yung Holy Week yun eh. Thousand mm -hmm. po, tausan tao dito. Dito po, tuwing Holy Week ay eh, napakaraming tao Ta pumupunta. Kaya ako talagang, ang faith ko sa Panginoong Hesus ay, ito lang, itong maliit na paraan na pagpapasalamat sa kainsang blessings, isang maliit na magsasaka, mm -hmm. mag, uh, isang maliit na batang magsasaka, magtatanim ng ampalya, maglalako ng isda, na binigyan, ng pagkaka, binigyan niya ng chance na maging kapitan. Ito yung maliit na way para pasalamatan ko siya at uh, pa ng mga tao, malalong mm -hmm. na mga kabataan na uh, isama lagi ang Panginoong Diyos. Dahil hindi natin masasabi, Sir Bade, buhay natin pag natutulog tayo. Mm. -hmm. Actually, Sir Bade, sa totoo lang, napapaiyak ang puso ko dahil kami apat na magkakapatid. Mm -hmm. Ang aking kapatid, si Hidaloy, namatay. Saan? Sa, uh, sa dahil din sa barko, yung isa yun ito lang December, 45 years old, kapitan din. Yung isa 33, 32 years old. Dalawa na lang po kami ni Captain Arnold ngayon. Apat kami kapitan. Kapitan. Okay. kaya ito napakaganda ng pagkapunta nyo dito kasi may lalagay sa video, sa file, ang istorya ng puso ni Jesus. Kung ako'y mawala sa mundong ito ay nandyan yan. At saka sa aking mga viewers, mga bayan, kami po ay lumalapit kayo makikita niyo may mga donors po 'yan. At ako na may nagsabi kaagad. Mm. Ang kaya kong budget ko hanggang kay Jesus. Yung mm. step hindi ko kaya dahil ito 'to pisobrong pera. Mm. Ang kay Jesus eh kaya ito po may mga donors, may mga mm. uh, nagbibigay po sa atin. Ang plano po dito ngayon 'pag ginagawa yung kabanal-banal ng puso ni Hesus uh, chapel, chapel selikod. Tapos ito 'pag gagawing cross. Sabi nga ng iba, pag nagawa, itibibig ko sa Badi Design, design mm -hmm. magiging biggest cross in the world hanggang baba. Tapos sa baba naman noon, magkakaroon tayo ng ng simbahan, mm -hmm. malaking simbahan, ng Divine Mercy, tapos museum, Love Lock, at marami pang iba. Ito po ang ating pangarap dito ay eh, maging little Israelobasia, kung saan yung mga may problema, na naghanap ng solemn place to pray mm -hmm. ay pwedeng pumunta dito dahil lang uh, um, kayo nun, sir, buddy, kong mag, ng Sir alam kung magbabasa din ng Bible pinag-aralan namin ito gusto ng mga kaibigan natin pinag-aralan ko din mismo na uh, si Moises nung iligtas ang Israelites sa Egypt mm -hmm. biniyak niya ang dagat Red mm -hmm. Sea so ang keyword doon is sea nung makasalanan ng tao sa mundo ginino ng Diyos sa pamagitan ng 40 days and 40 nights Si Noah ang natira. Nagawa siya ng barko para lumutang sa dagat masibang kanyang pamilya. So, si pa Sa panahon ni Jesus, ang kanyang kinuhang apat na apostol, ang tagapagpakala ng salita, hindi professional kundi fisherman, malangisda, si pa rin. At tuwing dadasal si Moises, si Noah, si Jesus, at iba pang banal, sila yung maakayat sa bundok. Ngayon, ang nagpagawa ng Jesus, ay sipa din, sigman din, dagat din, taon dagat din. At si Jesus ay itinayo sa bundok. The dwelling place of God is mountain. Kaya ito po, mga kababayan, ay pasyalan nyo. Damhin nyo ang presensya ng Diyos kapag kayo ay nandito. Maramdaman naman ninyo yan. Napakarami pong pupunta dito, lalo pag Holy Week, uh, Sir Buddy, sobrang dami pong pupunta dito. Ako'y masayang-masaya dahil ng na ma, na encourage natin ang mga tao na huwag kalimutan ang Diyos. Ang mga tao ngayon, lalo na yung modern, yung mga bata ngayon, they are spending so much time in using gadgets. So, ayaw nilang, sabi ko, bigyan ng time si Jesus. Si Jesus hindi didiman ng oras, hindi ng pera. Ang kailangan lang niya ay yung kausapin mo siya. Dahil uh, sometimes, when, kapag nandito tayo sa ating tagumpay, ask yourself, nung tayo mahirap pa o paakyat pa tayo sa hagda ng tagumpay, we keep on asking God something that we want. But nandito tayo sa tagumpay, ask yourself, what did you give back to God? Yan ang ginawan ko na ating, dahil hindi natin masabi, ang buhay, hindi natin masabi. Ang aking mga kapatid, bata pa kaya, sobrang sakit ng aking naramdaman. Pero may firm, may faith, may laging matatag, Uh, kay Jesus Christ hmm. Available na po ang Agribusiness Merch sa Shopee ang link na sa description box Agribusiness how it works Instruct Inspire Succeed